Sana lang may mamuryot na paggastos ko ni. Puro sinumot Tapos lakanyak, nawang kwartak. Anak makatal na. Pautang ka mang garod na da. Kisti sabam, nagmayati pasok mo Sabay utang. Lang aron nga dati tarakin ko. Kisti sabam Bukta kang ilagayan Uy, Brad! Bukis sa mo! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nauli mo kilobong ratang. Ako nga pati ang kulat nang nabartya damong makapang. Maramo nang daw flying kiti kabayaw. Bob! Bye-bye! Api ka stay churaum. Nakamirog-rog ka. Hindi problema mo na niya. Kasjay. Madi lang maibusan problema ti tao. Talaga kasta tibiyag. Tangga po mo. Kadugtong tibiyag ti problema. Sa bagay gusto ata ko lang. Kuuri sa mo. Ano problema na. Yung pagalingan na lang magdala Apa yung problema mo yan? Gaw mo pagagastusan, mamroblema ka. Kasto yung amin na Amo madi nangyari kini Dimsain. Matipay. Ano ba nangyari kin Dimsay? Namuryot ni Dimsay. Ana, di Dimsay, namuryaw. Anong bago doon? Dati mo nga muryot aja yun. Kisti sabam. Kasto yung amin na Dumingid ka ngamin Na-stress isuna. So kumaro ti kinamuryot na. Tapos manual daw nga nagpukaw. Bagta ko nam takwa. Nakasublingan na siya Makapamuryot mo lang gayam di ma-stress siya. Kita na ngay. Adumot lang ti case nga kasta. Matuluyan ka talaga no mga kayanay. Sa bagay, magkakaiba kasi ang problema ng bawat isa. Tsaka base to base experience kami nata. Balik tayo kay Dimsay. Kita nang harap nangyari kanya na. RJ balay tata. Di na pa ilang, hanggang ka na lumaing. Masya na mga mga tao. Kat sino karot kadwa na tatadjay. Sino pa'y kuma? Kaya di best friend na nga, pada naman lang mulmuluhaw. Nakaw, problema nga talaga na bahag. Di tapo mo raw tabuk mo. Awan, di problema kanya kada, yaking gana dati paggastos ko. Sana lang may mamuryot no ang paggastos ko ni. Puro sinumot Tapos lakanyak, nawang kwartak. Anak makatal na. Pautang ka mang garod na da. Kisti sabam, nagmayati pasok mo Sabay utang. Lang aron nga dati tarakin ko. Pasidang ti bagungan Nauman ti pasidang. Total madidaw na silan nagjay. Praneng, may isa nga bala di pagyaganan may. Alangan, siyak, agsitsida akti na imas. Suda, maday. Ano lang arti may bagbaga ti tao no makita na kakasjay. Tsaka intiwala na kanya ni kagawad ni Dimsay. Sa bagay, may point ka. No. Tsaka aging gana kaya tumulong baglang dati pakalaglagi panda kanyang ana siya at bago na nga maustel. Madimit no puro kalukwan la pakalaglagi pa ako. Tati ba? May paninindigan. Nice. Pero tandaan mo, walang medalya ang mga bayani. Sakada ka lang parangalan, nun hostel kan. Amok, nasa Pilipinas ka nga ni. Because di ba, napaka-unfair ng buhay. Talaga nga kasta, kailangang tanggapin. Numadim kaya, taga-brood kan. Pure kaya ko tayo ka-brown. Problema mo, tipang lakad ko. Yun lang. Bikil ka na. O sige, nakaw. Dapat di aramide. Nataw-taw di aramide ko. May takagsipo.
sa mama. Bukta kang ilagay mo. Uy, Brad! Ukis sa mo. Gusto mo yung mukha mo ng buraking ka? Teka lang, ba't ba ang init ng ulo mo? Inaano ba kita? Sino naman ang hindi init ang ulo? Nagbabalita ka ng kung ano-ano, hindi naman totoo. Ako naman si Tukbol, naniwala agad. Tapos nasabi ko pa sa iba, bato ko sa mukha mo to eh. Kasalanan mo na yan ah. Hindi ko na kasalanan. Sasagot ka pa talaga? Gusto mo ipukpuk ko sa ulo mo to? Mahulog ako, sige. Gusto mong gumastos? Ah, sige. Oh, ituloy mo. Ge, tignan ko lang. Kala mo hindi kita irereklamo sa barangay, oh. Tuloy mo. Salamat ka, may natitira pa akong awa sa'yo. Sa susunod, huwag ka na magpabalita ng kana, hindi totoo ha. Salamat ka, may natitira pa akong awa sa'yo. Gago ka. Nang-trip lang naman eh. Pag ikaw nang trip sa akin, hindi naman ako nagagalit sa'yo ah. Crush trip mo eh, makapapatrip. Baka sabihin pa ng ibang tao, kalalaki kong tao, chismoso. Bakit? Hindi ba? Bukis sa mga talaga ha. Madim pabigbig mong tulaw. Makada talaga marami kong kanyam. Cool ka lang, Andres. Tsaka bawas-bawasan mo yung pagiging matapang mo para mas magmukha kang cool. Talaga ba? Oo naman. Mas nakakalalaki kaya pag nakikita ka nilang mahinahon. Ganun ba yun? Bakit ngayon mo lang naman sinabi? Eh hindi naman kita palaging nakakausap. Si Bak yung palagi mong kasama. Buti hindi pa kayo nagkakapalit ng mukha nun. Bakit? Pag lagi mo kasama yung tao, magpapalita kayo ng mukha. Eh, gano'n naman yung sinabi ng lolo ko nung bata ako. Maniniwala ka naman. Hindi naman totoo yun. Kasi base sa pinag-aralan ko sa science, ganito kasi yun. Ay, basta. Absent pala ako nung ni-lecture yun. Tuloy mo ah, para maliwanagan ako. Basta, ganun yun. Ano kaya yun? May ganun ba? Oo, basta ganun. Grabe, ang tindi mo magpaliwanag. May natutunan ako. Bayin na natin yung usapan. Totoo bang nakakalalaki kapag mahinahon ka? Oo nga. Eh, paano naman ako magiging mahinahon? Eh, lagi naman akong binubunga ng asawa ko. Aba, hindi ko na problema yun. Problema mo na yun. At ikaw lang din ang makakalutas niyan. Yun lang. Tayong pagtatambayan dyan pa sa taas ng kapayukan. Oh, Andres. Ampay, kumusta mo dyan lagam? Tingin nga rin balay ah. Nabiyag pa eh. Ow! Andres, dapat bagas mo? Pigsamin kaya mga naiduwa. Ore da mo, mulit na di may isa. Dapay, Mike. O sige Andres, alis na ako. Saka na lang natin ituloy yung pinag-uusapan natin. Ha? Diyan na kayo. Apay, nagtugtungan nyo ajay. Awan. Pang-usapang gwapo lang man. Okay. Mangidagas kan to mga roti bagas pala di balay. Huwag ka day. Pa, kaya mo pwede pagpag. Kisti sabam. Ang kalamang titiday, no pigpig mo latitid mo. Joke lang. Di ba kayong baga mo kanya nga pagtulungan ta nga lumayang ni Dimsay? Ano kaya mo, pasurutak pa itigulay. Aditod ko nga bagas kanyam. Basta ah. O sige nga rod, kapera mo itay. Sige. Lukis sa bana. Nabitin na kitong tunga ni Brian ha.